Bukuyog diri ma-identify nyo kasi pa your uniform kami with ID. So siyempre ano lang mo ang tao na nag-join diri sa inyo. So para aware tayo sa sa mga insurgency. Okay. Anti-crime po tayo. Okay. Okay ito. Thank you, sir. Ano rin ka? Peace na talaga. Peace talaga kasi patay sa ta. Kailan Thank you, ma'am. sir? Ano, depende sa inyo kung ang anong schedule nyo pag cleaning. Tapos may number Dili, ba? ano na tayo schedule? Schedule, Ito sa 6 na nami. alas Ay, 6. Alas sa buntag. Unya ang Nuria dito mi sa Purok. Black Saturday man mo mag-clean up ka. Dili pa. Dili, April 30. April pa. Kay ano 30. na namang di mo diriti sa kang kapitan kay mo apil man gud sa si kapitan. Yes, Oo. kailangan talaga sa kapitan kasi para na viral na Mao po siya na gibuhat ito sa barangay San Juan. Ano sa San Juan? Pakita Kay bawal Ng gyud kami video. nito sa schedule kay para ma'am. na ma'am nakasulat ma'am.